Ah, ah. Tama ba? Nang sarat gala din sa ina niya. Mama. Ito po. Ah. Sige na, upo na dyan. Upo ka na dyan. Malaba ko na. Umupo ka na. Sarap ka naman. Ako ada. Oh, ako ada. Oh, ako ada. Ano? Ay, grabe. Tab. Pero dito ako ulit maturog. Kapag makalita ka ito, taon-taon, turog ka na. Ano siya na sabi mo? Hoy, bilan, batang mo, ang krayo na yung lipstick na. Sira na sabi mo? Hoy, may lipstick sa doon. Hoy, wala. Bella, bad yan. Oo. Akin lang crayons. Yes. Nakakita. Matulog. Hi. Good afternoon. Good evening. Atin. Kamu na kami siya. Kaya bawang sibuyas. Ay, dirito na yung pina-vlog para sa tawag.
you po. Thank you so much. Despacito. Gila, tayo mo ya. Hindi ako kanina yan dito. Brown. Ulit. Yan, brown. Pag una ko na ano, ay mo may design. Pag una ko na design. Ano ko bang wala ka? Yun lang. Ang sabihan sa nito, ay, nasa kape, nagdarapot na ako.
Naulam? Naulam niya. Natulog na. Naulam? Naulam niya. Kumain na kaya? Ha? Munggo. Eh. Tubig.
Diba, Manoy? Iik! Iik pa ka doon. Ginata? Ah. Ginata. Sino yung ano? Sige, sige. Kabinet kau. Kabinet kau.
Bye. Kaya ako tulungan na kayo na. Yan ang dalawa. Hi, Shidea. The baby. Baby, ready. Ba, siniramak ka. Go. Ako mag-aay ka ng Nagawin na pala, ha? Ang pula. Uy, di ka ba parahati? Di ba na kung tuwa ka rin? Ulo ko, kurang ka lang nagpupupan na. Ano ko yan? Tukan? Nakalangan, di ka na pumapan. Ano yung tapos? Uy, ilipsi mo yung kanok, ha? Kumalay mo, ha? Ito yung naman ikaw. Yung karapihan. Ang madidiyan na ako. Ang magkaon lupa.
Oo, napatayo ko no. Matutulilo ngayon ako na. Bahala ka. Ano ka ang taong mo? Ito ba, pinatayat ko. Diba, di ko ito ko. Parang ano, magbabago ng pagkakas. Ay, Ito ako dito. sakay na namin. Ako magpinsan. Ha? Okay lang daw, may isip ka. Hindi lang daw. Hoy, kakagawa na siya. May sulong lang wala. O, baliktad niya. Pero mo, sabi ko na sila mula. Kailan daw tayo titili na? Buko wala. May buko wala. Hindi na kalalay. Lagi na gamit. May buko wala. Hindi na dito. Ang pagkakilala. Tumutulo lang si Jerome. May nagabot, ikaw sa iyo ba yun? Na nagabot ni Jean na bago? May gabi? May Jean pa dito kanina. Yung nakalive niya niya. Ay! Wala naman to. Kapal na yan din ako.
Yan, may laman. Puno, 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 puno. Yung kanila. Sir Jubel. Ikaw ang tawaran si Toren, rapasok. Yun ang may pasok sa atin. Mel. Ha? Ano ito sa lambak ko? Ito na ngayon naman. Ayun naman. Si Gabriel.
Tulog-tulog sila ba? Ipit sa pala. Hindi mamal ko. Ano ba yan? Maliliwas niyo ba ng pangalan niya? Oh, bakal na dito. Saka boy. Ano ito? Sira Eh? ano ito? Ha? Ano ito? Taga Krok Ono? Oo, sira iba. Mm. Dire, ano na yun? Sa ano? Tupas. Dire, ano mo na yun? Laga. Inalaga tasin kay Kisnet. Sabi ko na nga ba eh. Lagaan mo muna. Ha? Sabi ko kanina eh. Diri na, isabay pa naman. Ay, sabay na? Busy ang person. Kuya Ben! Ay, hindi di sa duwa. Basta ang dako. Kade? Pinakadako. Ang nga paluwaya lang, naluyag ka mo luway lang. Hi. Cellphone niya. Nabate, baluwayan niya kami ang restaurant sa luwas. Ay, yung katuwi. Tao nga mo na yan pa.
Dala ulit dito. Wala mo pang video. Ano pang video? Parang dito. Dala ulit. Bakit nagdala niya? Kaya malaki mo parang. Nakuha ko mo kung ano. Isa. Iwan, lagi. Sabi. Iwan yun. Hindi mo ito magaganda na. Ay, ano ang